Isa ang naitalang sugatan sa salpukan ng dump truck at oil tanker truck sa Barangay Bulawan Senior Lupi, Camarines Sur, alas 9:20 ng gabi nitong Sabado. Kinilala ang biktima na si Harley Aure, residente ng naturang lugar at driver ng dump truck. Tumagal ng magdadalawang oras bago siya naalis sa pagkakaipit. Kaya kinailangan po namin gumamit ng mechanical spreader or cutter, mga lubid, manual lifting chain hoist, at circular saw para matanggal yung nakaipit na mga debris sa victim. Napag-alaman na patungo sana sa Barangay Kulakling pareho ring bayan nang makasalpukan ang oil tanker truck mula Maynila. Nabatid rin na napapadala sa mga aksidente sa lugar dahil sa mga isinasagawang road reblocking. Ano po kasi ang Lupi, national highway siya, usually yung area yung talagang accident prone siya from Kulakling going to Bulawan Senior. Marami talaga pong nangyayaring aksidente sa area ngayon. Nagpaalala naman ang otoridad sa mga motorista na magdoble ingat para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.